Dapat sa pagbaba na. Ha? Matino. Nanggaan? Authorized para na bang kanin ba? Matindi no. Isad sana nagakuha no.
Tulog tayo na yun lang. Tulog ko lang yan. Hindi ko ba? Dapat ito, mura ka sa cellphone. So di naka-blurred pag naiwag speed. Iyo siya na lang. Sige. Yung mga nyabi ko. Kaya di ka dito sa bag. Sa bag. Kaya ang yabi ka na. Kaya.